Yung Toyota Hiace 2003 model. Gasoline engine. Ay, pang pamilya na ano mo? Pang pamilya na pwede na may mo ano, bihar. Kondisyon ng gano'n. Kina? Oo. Fire. Ninoy. Oh. Ang concern niya igot. Giigot. Giigot-igot. Ano sa Tagalog ang igot-igot yan, no? Kado? Ano sa Tagalog ang igot-igot? Kasi si Buanong igot-igot, lain man mo. Isa pa lang. Sap lang. Rack-N pa lang, rack-N. O, power steering ngalin eh. Rock-in na sa rock-in. May play. Spiak ba daw? Igo to siguro. Kasi yun, ano ng busing nyo. Yan. Na to sa bato siguro. Naigo sa bato. Kasi yung sa kabila, oh, wala naman, ano. No? Okay, no? Ito. Itong igot to. Si igot. So, check and maintenance lang to. Ayan o. Basta may side play na yung gulong. Ibig sabihin yun sa rock-in or sa Tyra-N. Pero nakita ko sa rock-in eh. Rock-in yung halog. Dito, luwag. Kabila ang rock-in. Ito yung rock-in. Yan o. Kita mo. Oh, Nay. Ito na yun. Sige. Ito itong Tyra-N o. Ah. Yan. May play? Oh, Nay. Yan. Kita na. Yan. Sira na yung busing. Nang dahilan nga gaigot naman na lang huniblaw. Do aswang ba? Wala na. Ito pa oh. Rock-in. Puro na mga luwag. Matanda na. Matanda na guys, mga luwag na guys. Luwagan muna natin to. Para matanggal yung Tyra-N. Anong sign to iya daw? Money. Money na no? Sap lang. Siya pa lang. Ito. Siya pa lang. Siya pa lang. Ito po. Nakita mo niya na. Kunin ko muna to para makita. Ano naman? Yan o. Ito yung tinatawag na rock-in. Ay, mo lang nino yun. Magtanggal to. Ito. Ang lock niya. Tapos, Sikwatin lang, sikwatin. Ito. Yan ang lock. Kabilaan. Yan. Yan lang. Yan lang guys. Bitubo lang. Iba talaga si Yado. Magaling. Yan. Yan na magtanggal ng rock-in guys. Yan. Ito. Ito. How to pull out and remove Tyra-N. Rock-in ano. Defective rock-in. Yan. Bilang English oh. Yan. 1 down, 2 down. Nari pang 3 down at saka 4 down pa. pull down. Okay guys ha. Guys. Yan. Para ibalik to na ng karoon. No?
Okay, before tayo magtanggal ng upper arm suspension, luwagan muna natin ito yung torsion bar. Ito yung nut nyo, may dalawang nut. Tanggal tayo ng suspension arm, luwagan natin yung torsion bar, yung suspension arm upper. Ito daliyado kundi ng upper arm suspension. Ito yung upper arm. Yan. Luwagan mo dito yan yung yung torsion bar. Ano? May 22 na na virador. May tanda na yan? Gibson is Just Works TV. Mga technique. Okay. Shout out Just Works TV ah. Shout out Just Works TV. Ito yung sa upper ball joint. 24 na nut. Pero may ano to may caterpin to tinanggal ko lang. Don't forget. Yan, wag mo munang tanggalin ang nut, dyan lang Isog mo lang ng konti. Tapos pukpukin to para matanggal Haluin. Luag na yado ang ang torsion bar. Oo. Okay. Yan lang guys Takutin mo lang matanggal yan. Takutin mo lang guys. Tanggal yan guys. Yan. Kasi yung concern to ek ang sound. Ek parang aswang. Tapos may wobble, nagwa-wobble siya pag makatakbo ang sasakyan. Kasi yung tera din wala na, balda na. Yung rack end parang ice cream na, wala na guys. Yan yung ball joint luwag na guys. Ito guys, ito yung suspension arm. Ito yung tinatawag na strut bar. Okay. Ang bolt sa suspension arm dito sa likod yan ayan na siya naka-ready na magtanggal. Pero binasa ko na yung ng thread para mahumok ba. 19 ito or 22. Tingnan lang yan para matanggal to yan Kasi yung wala na ayan, lutak na mala na. Luwag na yan, luwag na. Okay guys tanggal na guys Busi. easy guys. Okay guys, tanggal na guys yan. Kasi yung mga tornilyo to may mga alignment to may alignment to yan. Okay, so itong dahilan guys na isa pa tong dahilan na nag-igot-igot guys bakit nagkaganito? Kasi laglag daw to sa lubak lubak na daan na malalim, kaya nagkaganito. Idea to, try G lang malakas, try G machine shop lang malakas para maumpawan to. Umpawan na guwapo ng Tagalog para maumpawan. Tanggalin ko muna to. Ito na guys. Yan. Nayupi na guys, nayupi na. Hindi na makuha yung damper niya kasi yupi na kaya yung Tri-G machine shop na itong gawa paraan to. Tri-G machine shop yung gawa paraan para magamit pa to.
Ito yung bolt para sa torsion bar. Papunta to sa torsion bar. Yung dalawang 17 na tornilyo. Punta to sa torsion bar. Okay. Para matanggal natin tong suspension arm upper. Naiiwan naman ni Iyado yung ratchet kasi si Iyado kung sila bugay. Sila buga. Sila bugay. Iniwan niya. Ilang malapit na dumating yung aking impact tools. Na-order ko na. Thank you, Sir Bobs. Thank you. Maraming salamat, Sir Bobs, sa sponsor mo. Puro parang ratchet tong kamay ko. Kinaya da? Galiso sa yada? Galiso sa. Ngeri ha? Ibasa ko na ko ano? Oil. Lambot na yan. Ito na. Tanggal ko na. Okay, natanggal na yung torsion bar natin. Yado. Ikaw na lang dyan, Yado. Yan. Yan lang guys. Palpagin lang guys. Wala akong chinilas guys oh. Kasi wala akong chinilas ngayon. Bibili pa ako. Oh, magkakamay muna ako. Okay, so bagong ball joint naman guys. Bagong ball joint to. 555. 555. Lagyan natin ng ano? Pabaunan natin ng grasa. Uy, damo naman yung grasa niyo. No? Nga, ganito lang. Pero daw damo doon sa vlog. Guys, kabili natin yung bagong budyo. This works TV. Ngarap ko to naman ng kanina.
guys. Ito na guys. Ito na yung bago guys. Kasi kunin mong ano yun yung luma. Kita natin. Bakit pinalitan to? Bakit nga pinalitan ng bato? Bakit pinalitan ko to yun guys? Yan o. Kasi yung buo to yung ano eh. Yung suspension arm. Double joint. Buo. Okay, yan o. Right. Right. Pag sinabing right, tama. Tama ba yan yan o? Right. Right, hindi pasok. Yan yan daw. Lagay mo yung tornilyo doon. Yan daw. Sino naman, ano ng tornilyo? Sino maglagay ng tornilyo? Siyempre si Yado. Pag sinabing right Yado, tama yan doon oh. Yan natin ng grasa ang thread Yado. Lagyan natin ng grasa ang thread para swabe mag higpit ka dyan Yado. Okay? Okay guys. Bagong suspension arm. Yung ano? Okay, Yado. Sana hindi ka magbago Yado. Sana hindi ka magbago. Kung may problema, katawanan mo lang yung problema. Tapos na niya do. Para boss, lain naman na another episode ng buhay natin. Oo. Oo, magwasa. Ito na yung Okay. Kabit ko na dito Yado ang sa torsion bar Yado Ano? Masyadong gunitive lang, gunitive sa yung okay yan ang rubber, wala yung problema, original yan. Babayarin ng may-ari kasi overtime naman. Dapat, alas 5 lang. Ano? Overtime ni. 8 to 5. Double pay naman ni. Bayad na noy, money na noy. Change oil na noy. Change oil na noy. Kwarta na noy. Tapos na, bayad na sila. Signature na moves na no? Okay noy. Tunoy yung pang finishing tunoy. Baka masira yung yung ratchet. Buti ka China na ratchet ko. Kaya na noy. Kina noy. Kabit guys Yan. Yan guys. Higpitan na mabuti guys
ito na yung bagong rack in. 555 na brand. Kabitan natin ang lock niya, ang dowel sa loob. Yan ma-position sa slot ng shafting ng rack in. Hawakan mo yan okay, bagong bago na ang rack in. Ito yung cause na nagpa wiggle dahil maluwag na yung rack in. Nice move Yado. Si Yado lang malakas. Tanong na yan, sige Yado. Gigit. Tapos ilak to ya do. Left side naman to, another pera naman. Tapos ito left side din to, rack end, another pera naman. Tapos ito upper suspension arm, buo to. Okay, yabi tubo lang katapat to. Sige Yado.
Driver side to ah. Ha? Driver side to ah. Pwede na, Noy. Ha? Hanoy? Pwede na? Oh. Yes. Okay. Okay, lapit na matapos, malapit na magbayad ng mayari. Nuy! Money na, Nuy! Bayad na. Lapit na. Bayad ng mayari, Noy. Sakit ang hawa ko, Noy. Overtime, Noy. Bukas kasi another episode ng buhay naman eh. Another episode ng buhay. Layo kasi, Noy. Noy, lagyan mo Noy ng lock, Noy. Yung ano, Noy? Sige dyan. Ay, autonom na ako. Ito, ugay mo ako ano? Okay guys, road test na, road test. Harap ulit. Okay na, igot na. Ayos na. Money na. Pati na. Bayad na siya. Bayad na siya, oh. Ah, ako pala. Bayad na. Ako pala. Yes. Uy, igot, oh. Tracking. Igo ah. Alas ano na? Alas 10? Timing ito alas 10 yun ba? Okay.
Eh, bayad na ako. Awa Shout ko. out na sa lahat-lahat ng mga subscriber ko dyan. Hindi tayo makapag-shoutout ngayon dahil gabi na, wala tayong lista. Overtime kasi. Sa susunod na lang.